Brought to you by Globe, creating a wonderful world. Idol! The go! Ang Inday. Magdepende gini ay simong palibot Dolanday. It's depend upon your surrounding, Dolanda. Kay pwede gini ay kang matapdan. Bisan og naglikay ka na. There's a lot of dangerous animal like mosquito, dengue fever, etc. Itago na lang ko sa pangalang G-Boy. Just call me G-Boy. Taga-barangay Bago, Davao City. From Barangay New Davao City. Bago. Saan nila? Bago din. All day bago din. New again. Nagtrabaho ko sa junk shop. Diya sa may Agdao. I work in one of the big junk shop in Agdao. It's very far away from my home. Bago, Agdao, very far. Sige nagingon akong asawa Dolanday. Kamubalhin nami. Dool sa akong gitrabahuan. My wife is always repeat. Always repeat and always repeat and always repeat. And please repeat. Akong asawa si Leslie. Doon namin sa kabuk anak. The name of my wife is Leslie. We have one child. Aban wala pa makoy makita ang laing puy-anan. Isayangan mapugko din sa mong ipuy-an karon kay libre lang mi. You know, Dolanda, I cannot say another house because as my house, the Rising Sun, is we will always stay here in my house. That's why I can see another house. That's why I need a house 3. No, wala sa tanya. It's a very, very long story, Dolanday. Yes, that's true. Dili ko magmalinis Dolanday. I'm not a cleanliness, Dolanday. Apan sama ninyo doon na po ko'y tinaguan. Yes, I'm just like you, Dolanday. We have a secret weapon and a secret, dangerous place. Og din hina nagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the struggle of my life. Okay, Riri. And this is Ay, tabo! what happened. Bang, Unsa ba? amali na ta diri sa kuan. May amali ta diri sa Agdao. Layo kani bago, uy. Lagot ko diri sa masaab ko. Matukog galyera, matukog playa. Ato na ta sa Agdao, pang. Diya sa may Holy Cross kapit ba. Ila na may rintahanan diya sa iba pa lang ni Tata Masaw. Ang bata, oh. Asa to, tergason ta kali, tama? Nak, ada.
Bitaw pang, sige na good pang. Mura lagi ang pustorya. Maggasto-gasto na to Sa sa'yo. itong istorya, Bisaya, magyapon ng istorya ha. Saya mo ko dili libre naman ko dito gipuyan. Layo lagi kayo, pamuro na istorya pa mo, libre layo, tala na, agdaw, trabaho niya, pagwan, bago ka. Ano sa day ka pang? Saya mo ko dito libre niya. Ganahan ko dito peaceful. Sana na ka nagugas bago pang niya, agdaw ka mo dito, trabaho pang, layo kayo pang. Ha? Mag-uul. Pwede may pamasahe. Ano mag-uol man ka nga, di man ikaw manalbaho dito? Naaraman ka dito sa balay? Pwede mo kong iboy-boy, kaya ako'y trabaho, abe ko ako'y trabaho. Wala. Ha? Mang akong giingon. Ako pang ayaw jugok inanaa pag istorya pang kay abi kay nara ko nagabantay ako sa imong anak dire. Abi kay kani akong akong duster mura nag kurtina, mura nag shower curtain talang gahin na kayo. Ananaa na ko pag istorya. Ay napag siyempre nakakayo pa. Anak ka, uwi. Ha? Kuyo ba? Sa UI, OA. O, humara na siya. Humara na siya, Bingong. DHE. Naiturin, og DHE. Sige, sige, mangita kog kuhan, mangita kog balay dito kung naa, pero kung wala tayo mabuhat. Sa man ka eh. Sayang na kayo ni Diri, asa pa ka magpuyog libre ka ron? Salamat kay ka kung uyuan, gipapuyo ta Diri. Mangyo ala ta rito kay... Dito, magbayad tag boarding house. Sige lang, napay tubig, napay kurinti. At least Diri, pila naman ang plate in town, Abi oy. kaya ko'y... Ako nagsakripisyo kung wala bugay, kung kayo. Abi kayo na sa kanilay. Lalay surya. Ako bahala bugay kayo, basta makatipid ta. Sagahan po ka biyag layo kaya para nakirasun doon kayo kakauli. Ayun kayo na istorya. Ha, iglo lang. Trabaho na ko. Nyaw sa amin lang ne. Trabaho na ko. Pak! Baru baju ka dito gabi, ha? Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Aha. This is what you got to know? Baju ka ng bago, Romel! Gang, ayaw ko anak. Gang, wala, pasaylo ako, gang. Mga na ko, saga, gang, ayaw, gang. Okay, oh, wow! Ayaw ko, gang, pasaylo ako. Kapalo ba yung kagagaan din? Abo, di ba din balik kayo na nga dilim? Sa kinaan di ko, gang, pero nagkabag ko kibunula ko nga. Mga babae, gang. Hindi naman yung maisip mong hindi. Sagot ako, wala kay guma. Baik ako. Adi, ikaw kong ikon, bebe. Ikon, bebe. Okay, ikaw. Ikaw lagi ko. Ay, natay! Romel, naman ako nagbago ka, Romel. Ayaw sa ito, alam ko. Kaya ka man medyo gagang. Ako wala man ako nalagyan sa... Wala man Wala sa yupas, Romel. Ayaw, wala ko kayo. Balik-balik na sa daan. Balik-balik na sa daan. Ano ba kaibigan tinoon? Pare-pareho mo mga lalaki, galing mo mga tawa na tagdan na nanay mo. Kang ayaw ko istorya ang inalagang. Bae! Kang ayaw ko inalagang. Ako nagbagoon ako. Karoon ako ng inanay. Malas Karoon na na. itong junk shop na ito, tungod di mo. Kang, kamalo. Hindi ka mag-iabot. Mapalit ka ba? Kang ayaw pag inalagang. Magkabagabaw, nagpa-inject. Antay titaras ka na tunog ko ganyan ang sigawa sa kabilya. Laging nanbito tagang mulakaw ka na pag sinilas. Hiling mo ko kang sinil. Wako niyan eh, wati ka na sagpang. Kang ayaw. Kang ayaw. Pag inalagang Imong ko sa ilo. cellphone na sa mong yupas. O, imong cellphone. Kang ayaw ka. Wala na ko yung kontak. Kung mga kumira na kang. Kusuwa ko ilabot. Imong gipunto na akong cellphone. Ayaw na po, pare-pareho mo mga lalaki, Romel. Imo yung gihapit ko pagkalalaki. Ang ano man. Wala ko. Anak ka, sige na kung ayaw. Pakitan ko ng bahay ni mo. Tusukong ko ng kabilya ang martaan na. Ayaw, kalma lang. Talaga ka. Pag-isa na lang kami. Awat niya. Ay, ko ako para doon sa ulit. Ay, Kanig, hindi kita siya
Dili na maigo. Ako itmigin yung igo na gusto nilik. Agay na igo isa kasakit. Labog mo ito gabi, Pat. Saan naman? Pat, naunsa man sila, boss na, Pat. Ako kinangutaan na ganin mo, balihon mo. Ako kinangutaan na mo. Ako kinangutaan na mo. Kayo, wow! Ayaw, panginaw mo kabalo ba yung gagang? Pat, nasakpan din na si Amo, Pat. Pat, hindi mo at itay po. Ano mga tao na liwat na rin mo, natakdan na na! Nadamay din si Napamalig ko yung buhaton sa balay, Pat. Nasa ka ba yan? Dali. Uy, alin. Sakpan din si Amo, nga. Kaklaro na anak nga apin na pati ang mga tauhan. Ha? Ayaw na! Pagkatig-atig niya! Ultra mo rin mga tao! Huwag kayo mo ni Minsa! Wala na sila. Pariya, may mga darong may anak. Kung mga bayro na sila, ako lahi ko. Sakpan ko mo rin sa palayaso ko na sa junction ba? Pat, At napamalig ko yung kuanon din dito. Putlon ko man itong tubo dito. naman di kayo kung kung anong rin nga balas. Sa ba mga chismoso mong duha? Ultra mo rin ba mo? 100 meter dash! Anyana! Pre! Oh! Kanya! Ito man! Ma'am, boss, yung ano, boss. Nag-block ay naman siya. Boss Romel, putlon ba na itong bakal ito, Boss Romel? Putlo na yung mga bakal. Oh, pika. Ha? Ito tapos durihan ka ng pila ta. Di, putlo na mo ng bakal ito. So ka, pika? Yung gani ko, Boss Romel. Ma'am, dalis ako, ma'am. Mauna! Sige! Gamay na mo. Putlan mo rin na! Ayaw. Sige ka, pasiloan na lang kung tagod ikaw na dito. Ayaw! Sige, garak pag yun! Kisa na ko ni Mulip. Asan mo na ko, kaya si Paon ko niya. Ang gaitig, naigo ko siyang roundhouse. Kasakit sa kong panga. Unya, kung sa minahitabo si mong Boss Romel mo, gikulata siyang gikulata siyang asawa. Grabe ka abot na yung istorya nga dahil diri. Oo, alang-alang, nakami gismusa diri. Layo na itong agdaw. Kabalo ba yung ka nga, nagagay ko mga source, sa una lang. Unya, anong po kasi mo ang kwan, boss ni mo. Maura bagid mong mga laki kay magsundog-sundog mo, tilaw-tilaw, niya pag man ganahan na, man na. Ay, guys, istorya namang magbuhat sa simon. Dili man gyud na lang ang istorya kay sus Ginoo ko. Ha? Ako salamat kay ko kay nagbag-o ka sa una gid ka kulitaw ka, grabe bibi ka kayo pero alam man ako na ginahon na. Basig mo sundog-sundog ka sila ha. Isip balik-balik ang istorya ba? Ano man jay basuko mag-istorya ko. Katungod mo na ako ni. Ha? Ipay pang Humalaman to. Gikuan lang ka lang ko sa tawag anak ka lang gipahimangnuan lang ka lang ko pahimangno lang niya ko Naginasi, hindi man na pemang naman, balik-balik man ang istorya ni mo. Sama to sa una. Mag-away ta. Ano mag-away ta kay tawag anak ka masuko ka. Ano masuko man jud ka? Ano man, affected ka? Apektado ka sa naitabo? Wala ko'y labot, anak nila di akong maunsa Kasi may labot. Ay, kung ginagaway labot, ha?
Sa mukay, gano'n. May matuog na ganit tabi, kasama. Matuog day ka diha. Sige na. Mo maginay mo ha, basta kung ginaanin na mo, lain nagagtog. Basta kasi susundog kasi mga amo ha. Sa pagtuog ng kuha, ng anak ko, matuog ko eh. If I know. Pantay na jug ka. Susundog kasi mga amo ah. Hindi ko magmangay ba? Ikaw ba? Lagot kay ka? Sabay mga ano maglagot Kasi magkasama. lagot. Ha? Ako, ayaw ko ano na. Ate ay ha? Si Tart, ay ko na na si Tart. Sabay mong gikuha mo sa kakasok, ay mo sa kuha. Pag sikikingon nga na ay birthday, nari kay babae? Nadlaw na ay birthday? Dili man nasa inyo na alangan na rin birthday ka, pero lucky na dyan yung mga babae. Sa likas. Ha, dili. Sa likas si Tart. Dili ba? Kadadlaw mo sikikingon na ay birthday. Ayun na ta. Dili, invited man ko. Alang-alang maghilak sa diya. Invited. Invited man ko. Ay, mananakot eh. Siya invited. Ate ko, dyan kay nako. Ayaw ko na. Grabe kayo. Sakpaot na kami. Wala akong kaiga. Ayaw litaw ba? Ay ko pasangin likag si Tart. Kamalong ka nga di ko taga-diri. Sige ko taga-diri. Ha? Pagkakay kag nawong. Uy, ay, sorry. Unsa na ito? Sorry. Ikaw pa. Utrupog ka. Pat, madamay sa kanila, Pat. Gos ako. Pagkakay kag nawong ha. Ayaw ko daan. Parang kang gimo ba? Sobra. Ikaw pa eh. Dili, mauli na ko sa mama. Ayaw pang inaanak. Kaya mataga gibinuangan. Sila ako gibinuangan. Dili, mauli na lang ito. Ayaw ko. Wala kasi kinabuhi. Kisa na ko yung libre. Ayaw! Ay, Bidan! Hoy! Buhay ba masahe? Bahala ka! Hoy! Munit! Nakita nyo rin katulong patiis. Nakita nyo. Boss, patawag mo namin mo, boss. Dali pagod ba dali. Pasunod na magkabalo na. Si Alin. Hey! Boss, mayong morning mo na, boss. Sugos mayong pamatasan. Sige, isultin mo sa boss. Patawag mo na ako kay kaning. Pag-isultis niyo kanito ato rin niya. Nabulabo ko ni Madam ba? Kabalungan mo yan na, boss. Boss, agbayra may ka bawa na, boss. Bukan, ayaw kayo magsaba-saba diya nga nabulabo ko kay. Sudah kaya maubos ang ilang tanaw sa ko. Di man na, boss. Ako, boss. Rutihan na ka, boss. Bisan pag Tulog mo ni, boss. Malabog mo ni. Boss, bulabog gani ko, boss. Mau ba? Mo gani. Muna ako, boss. Ay, nagsaba po. Kaya po kung saba. Kung saba ka, saba po ko. Ayaw. Anak ka. Uy, bulabog ay. Mo gani, ha? Ikaw, ikaw, Lin, ikaw, Lin. Wala mo lang sa wakil, burot mo lang yung mga wali mo. Mga simuli mo, ha? Jiboy. Boss. Ano mo, boss? Bungol siguro, huwag mo nilminaw yung Liling mo sa balik, boss. Naaraw mo na nila, Sige, kaya di ba mo masaba, o naitagong tausan, o. Nalin ang dagpun si mga 20 kilos, o. Salamat kay boss. Ay, kumala ka, boss. Katong bronsiya to, gikan to sa kumigo, kample, ba? Ngatag sa kuwa. Magabaan na, di boss. Dali mo kapag ipatimbang naman, ipatimbang. Sakpan na ba mundo, ha? Nagkatawa na, Bart. Anak ka. Hindi mo katawa na isa. Sabi ko, kikatawaan mo, katong naghatag ang bronze dire.
Oh, boss, sorry, boss. Maglikay ko, boss. Mas makatanong ko sa mong luwa, boss. Si Kuan na kaya ang katarabang. Katarabang nga ako. Ditigil ka, napabay ko bronze, i-deliver pa to dire. Hindi ako makatawa, boss. Ay, katawan, anak ka resist, di ko kinatawan pa. Pat, pag inanapat, sa mga kamera kami na sa mga kinatawan ni noon. Wala. Boss, ay gabala ka, boss. May mo gawas balitaan na dire, boss. Sa gusto nyo, blackout na itong tirada dire sa itong junk shop. Boss, nabot ang nigman sa din ito. Boss, nabot sa media blackout. Putla naman yun, tag-kurinti ani. Boss, iktat ko, boss, ha? Way sabay, ha? Ay, si katawa niya. Katawa mong ka. Ano? Nadami sa spindan. Mau ba? Nagluya man lagi to siya. Sakpa na debantogra, mantogra. Sana po di ko, mahilig ka magkialam ng kinabuhi sa bamba. Wala ka ba lobedyo ka nga nagoy ko ang mga spy di ha. Hindi lagi ka magkumpiyansa kay ako kabalo ko sa mga lihok yung tanan di ha. Bantog na ka to si Aling wala na, di naganahan ka mo kaon ha. Sayin, kuyawan ka di ko nagtanaw ka di naman. Susundo ka ng Aling ha. Kasi kabalo na, kay lain na kay papaan niya. Doon naman ng kabagyo niya sa daw. Mas kuha eh. Ako nagbinuang ko, hagbayar ako nagbinuang. Mama ka, di. Magbinuang giday ka, kayo magbayar ka nagbinuang. Kaya ako pasabot pa, kung nagbinuang pa ko, hagbayar na lagi ko nagbinuang. O ako ko nagbinuang, Nagtarong gina lang mong istoryahan ba? ako wala lagi buhat daw tan lagi. Ka nang kayo magpapamasangil ba? Tinudoon ko noon na. Magbinuang giday ka, tinudoon giday ni mo, ha? Ako So, ali. pag Jiboy, pagtarong di Jiboy, kanang imong musu, kanang naon kaitom na lang agi ni mo? Ha? Di lagi. To kag lalipay ko lang imong ginupital nga pinapapahak, pinaskagis nga screen sa tawag ana, ha? Uy, toko-toko lang. Pinatoko-toko. Kanang motor ni mo nga imong gipanitan eh. Panitan kapag kag-apel ba, tanawa, testing eh. Hilig rin pag tawtan ng babae nga magbukay short. Sumukay, ganun. Istorya na po rin. Tanong neto ko dito sa tindahan sa imong amigo. Wala La Jojo, kanang imo magkong. Tama na ganito. Tama na, tama na, Tindira ko ato, kanang imo tama na, tama na. Labo na lagi sa mo. Sawa-sawa lagi. Hindi ka ba nakalabo na niyo? Sa pilar niya ka nasaktan, ha? Hindi, wala yun. Pilar ka nasaktan. Kausap pala ko yung wala labo. Bisa bang... Paminaw, ragod. Ayoko kaya na pag-istorya, Jimoy. Jin, paminaw, ragod, Jin. Bisa bang masakpan ko Ay, niya? sabi ka mo dyan, kaitom na lang agin ni mo, ha? Bisa bang nasakpan ko niya rin, Jin? Di ko mahadlok. Sure ka? Alam nga, labo naman niyo. So, may labot niyo sa kuha. Labo naman ang mga relasyon. Masa may nagawa yan, Jay? Wala na. Ay, tagay ka pa mo, anak, ito yung mga amigo niya. Itong amigo ni mga opong, itilapan ni mo. Itong opaw mo naman sa diyanan niya. Idol ako to. Kaya grabe mo to. Kato kaya di mo kita masakpan ko. Ikaw po. Isa akong sa mamura. Mas grabe pa minong ka sa mga sasawa. No? Oh, yan ang mga kalabuan. Ganang pasinginan ko. Silos mo yung Malaysia, anak. Ay, pagkabali na anak ko, dali, Lumingaw. Nagkis na ito. Sumik pagat-patan. Ang dali. Ay, ito sumikat pagkat-pagkat na puno asama po. Ay, lupi. Ano mo mag-yapnig niya daan na? Unas. Ano yung dali? Ikaw pa, malala mo eh. Laki na. Laki ka na.
Naaragiday mang aning gede ka. Duwa gede kag laig tintaw anak ka. Holding hands, holding hands, pangudis bye-bye. Pwede ba ito? Labo na lagi ni. Labo na lagi ni. Naglabo na dahi ta, pues. May buko. Labayo ka na ko ng buko ka. Wala na lagi. Labo na lagi ni. Lagi. Kay ko na kumangayang na ko. Lagi. Okay. Nasa bang ka? Kita na. Kasi labay bukong niya. Pakita. Kasi naglabay bukong. Ay kung parang... Naglabo na dahi ta, ha? Naglabo na dahi ta. Di ko kagalap. Huwag magaklaro, Jiboy, ay. Wala, muli na ko, muli na ko. Ay, ko biyahe dito, ay. Bahala ka. Oo, di ay mangingon nga glabo na ta. Kaya ingon-ingon pa ka, sige pa ka ingon-ingon sa mga kauban nga nasakpan kay mga babaero. Otro sa nagatakda na kala nila. Toko na ka. Dali. Ha? Labo na dahil ka, ha? Wala labo kayo ito kasturya ka Sila ni Ma. Kanilubing ka na nilubing ang buang rin. Ihapa ko na si mong agtak. Okay, Gunitan ko kaning imong buhok nimo nga pinasitawag ani pinatuko-tuko guni sobra nagaibunal ko ni nga bukong sa taga Okay. bakay ka vlog di pwede pa kay kagwapo ka ito para lang agi nimo tama gid ang istorya sa mga tao diri nga naapo kay gikabuangan. Pare-pareho ra mong tanan, mapili ninyo. Ikas amo atos bata-bata. Magbulat ka! Ayaw ka. Ang cellphone ba? Ang cellphone ba? Kapila na ka na ko kay Bargo ang cellphone ba? Hindi ka po ka taga. Ha? Nauna. Iba ka na ang cellphone ba? Nag-text yung mga amigo ka kayo. Awa ko ilapot. Ka naman, text sa ganito. Text ka. Cellphone yung tantaro lang ko. Gusto ka tantaro lang ko ng cellphone yung? Kasi baliw na lang kong simpakan eh. Ayaw. Sobra na tayo ha. Madugay kasi kung ano para ito yung mga amigo yung sana, mabayot yung kakapila to. Parihan naman mo itong bayot. Ako pangay pasaylo sa akong asawa Dulanday. Asawa man nga, nagtakod-takod na mga ni. Sugod mo gani sa amo, sa kauban, niya. Apil naman inoon ko. Dulanday. Mahal ako si Leslie. Wala, di na ko siya gusto masakitan. Mo nang bisag sakit sa akong buhot. Pa-embargo na lang ako akong cellphone. Basta lang nga wala samok. Kuya na mo ko ng gubot ko. Salamat din kayo sa higayon. Kay Mang Nola sa uban. Bantay po mo kay Masig sakpad po mo niya. Takot-takot rabagid na. Pag masakpan na inyong kauban, di kayo na lang ginmudaan. Kaya basig ka muna pa yung masagot. Salamat kay Dulanday and more power sa inyong programa Mga Kapnod sa Kinabuhi. Inyong suwat magkatampo. G-Boy. Asa 1.3?